Itong Ama Namin at saka itong Hail Mary full of grace, wala po ba itong kabuluhan? Oo. Paano pag may... Kasi nga, bakit nga kayo Wala po ba nananalangin itong kay kabuluhan Maria? o meron po ba itong kabuluhan? Bakit kayo nananalangin kay Maria? Tika muna. Wala po ba itong kabuluhan o may kabuluhan po Bakit ito? kayo nananalangin kay Maria? Tika. Dito muna tayo. Wag kang bumataw kay Maria muna. Dito muna tayo. Yung panalangin po namin na Ama Namin paulit-ulit at saka yung Hail Mary paulit-ulit, may kabuluhan po ba yan o walang kabuluhan po yan? Oh. May kabuluhan yan. Ang problema lang, inuulit-ulit mo, ayaw ng So, Diyos na hindi pala inuulit-ulit yung panalangin. pinagpapawal. Dapat isang beses lang, tapos. Yun. Sino may sabi isang beses lang? Sige nga. Ano yun? Pumalak. Sinong may sabi sa inyo na isang beses lang? Na. Sige nga. Sinong may sabi na isang beses lang? Sino may sabi? Anong tata sa Biblia na dapat isang beses lang? Ano ba ibig sabihin ng walang paulit-ulit, hindi paulit-ulit? Walang kabuluhan na. Ibabasahin mo nga ulit yung talata mo binabasa. Sinabi doon mga walang kabuluhang panalangin. Teka muna. Ay, hindi itong taong ito, hindi ito nakakaintindi na binabasa po niya. Ang sinasabi sa talata mo, walang kabuluhang panalangin. Bawal ang ulit-ulit yung walang kabuluhang panalangin. Ay, itong mga taong ito, may diferensya ito sa pagkakaintindi. Ay. Hindi. Ang nakasulat sa Biblia, pakinggan mo ko. Ang nakasulat sa Biblia, walang kabuluhang paulit-ulit. Hindi, walang kabuluhang panalangin. Hindi. So, walang kabuluhang paulit-ulit. So, kung ulit-ulitin po yung Our Father at saka Hail Mary, walang kabuluhan po ba yun? Pag duro-diretso, siyempre maririndi ang Diyos dun. Walang kabuluhan po yun? Walang kabuluhan po yun? Di ba tama? Hindi. Ikaw yung mali rito eh. Walang kabuluhan po yun? Bakit ulit-ulitin? Every minute. Yung pagsamba sa Diyos, Ama Namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Tika mo na. Tama yun? Sambahin ang ngalan mo. Mali yan? Walang kabuluhan po yan? Maiimpyerno kang gugot kung ganyan. Ano, ulitin yun ng 10 beses? Tika mo na. That words ay galing ng langit po yan. Tingnan na. Remember? Tingnan natin. Tingnan natin kung sino tingnan natin sa judgment. Tika mo na. Sa judgment Puro lang day. porong ka ng Malalaman opinion natin yan kung sino yung maling Puro aral. ka ng opinion eh. Hindi. Tingnan natin sa maling aral kung sino. Sinasabi mo, naligtas na ba si Soriano? Para sasabihin mo, tingnan natin. Wala pa. Kasi nga, mangyayari pa lang yan. Kami meron na eh. Alam mo kung asan, mangyayari pa lang yan. Okay na. Sige na, okay na. So, at least, wala na. Sino sabi sa inyo mangyayari pa yan? After death, meron ng judgment. Mangyayari yan sa susunod. No. After death, meron ng judgment. Ano? Ayan. Ano yung gusto niyo na patunayan? Pag may mabasa po ako na after death is judgment, aaminin niyo po ba sinungaling kayo? Pag may mabasa po Hindi ako. sa purgatorio yun eh. Hindi. Pag may mabasa po ako, tingnan mo na. Pag may mabasa po ako sa Biblia, kapitulo at bersikulo, na after death is judgment, aaminin niyo po bang sinungaling po kayo? Sa purgatorio nga yan. Pero hindi yan yung tunay na paghukom. Hindi sa yan. purgatorio. Dito sa Biblia po tayo sa Biblia. Biblia po tayo. Pag may mabasa po ako sa Biblia, na after death is judgment, aaminin niyo po bang sinungaling kayo? Oh. Ang daming mali talaga sa Katoliko, promise. So, nagising talaga ako. Nagising na lang talaga ako. Mali po yung turo ng Iglesia Katolika na after death is judgment. Sige. Mali o tama? Hello. Mali po ba Choppy ang turo ng Iglesia Katolika? Mali po ba ang turo ng Iglesia Katolika Apostolika Romana na after death is judgment? Mali o tama? Anong after death is judgment? Hindi yun. Hindi pa naman yun. Hindi yun yung tunay na paghukom. Hindi yun tunay. Hindi yun. So mali nga. Hindi pa yun yung judgment na tinatawag. Kung hindi pa yun, so ibig sabihin mali nga. Yun yung mga patay. Tingnan mo na. So ibig sabihin mali nga. Anong mali? Mali yung alin? Yung after death is judgment.
Wala pa nga kasi ngayon. Wala pa kasing Mali nga. ano ngayon. Kung may magtuturo na after gagawin pa death lang. is judgment, mali nga. After death is judgment. Mali o tama yun? Hindi ko masasabing mali yun kasi nga Ayun. yung iba kasi- Orta naman ito. Ay, yung iba hindi meron ito, kasing meron kasing wait lang. Maging firm ka sa sagot po ninyo. Huwag po kayong Hindi, wag po hindi kayong kasi- parang hindi pa yes yun or no, nasa or po kayo. Hindi hindi pa nga kasi yun. Hindi pa kasi nangyayari, hindi pa nga bumaba si Kristo na hindi pa nga bumaba Kaya nga, ng hindi pangalawa pa si bumaba. Kristo. So, ibig sabihin, hindi pa Mali nangyari nga ang yun, judgment. hindi pa nga yun, hindi pa yun yung So, judgment. hindi pa nangyari ang judgment. So, Hindi pa. Hindi pa. Hindi pa. Pag may hindi mabasa pa. po ako na after death is Hindi judgment, pa, aamin hindi niyo po pa. sinungaling kayo. Oh. After death is judgment. Yes. Alam niyo napakalawak kasi Hindi. yung tinutukoy niyo na yan. Pag may mabasa Pero, po ako, hindi. yung mababasa Napakalawak. Tika mo na, tatalian kita sa isang talata. Pag may mabasa po ako na after death is judgment, aaminin niyo po sinungaling po kayo? Wait lang. Hindi na kasi yan yung range ng yung Nag-aalipay po kayo yung knowledge ko yung diyan. Ay, nag-aalipay po kayo. Nag-aalipay po kayo. Hindi na po kasi doon lang po kasi yung topic sa Nakakaawa po kayo, sir. dalawa lang po kasi yung gusto kong i-topic. Yung sa imahe. Sa totoo lang po ha, yung sa mga imahin po yung topic, actually nag-i-interpret po kayo ng sarili po yung opinion. Wala po kayong tinatawag na basis. Puro lahat po non sequitur. Ibig pong sabihin, it does not follow. So, ibig pong sabihin po, sir, mali po kayo. Mali. Historically, textually, rhetorically, philosophically, mali kayo lahat. Ako, meron po akong basis na pagsasabihin ko po na mali po Yun kayo. yung akala nyo. Bakit po? Kasi, meron po, pag magbabasa po tayo ng Biblia, dapat meron pong tamang interpretation. And that interpretation, yun hindi mo nga nasagot lang dun sa mga paulit-ulit na pagdasal eh. Teka muna. Yung pag-iisip nyo po, dapat Wait lang, i-inline di ba talo? Di ba talo ka na? Sumulat. Teka muna. Anong talo? Talo si Mubaga. Wala kang nabasa doon na mali ang Katoliko. Di ba binasahan kita, sinabi ko, pag may nabasa. Wala eh. Ikaw ngayong talo rito eh. Kasi ang deal natin dito, pag may mabasa ka na mali ang Katoliko, aaminin ko diba, talo ako. Wala kang nabasa yung mababasa ng wala kang nabasa. Sabi doon, walang kabuluhang paulit-ulit. Ang Our Father at saka Hail Mary, sabi mo, may kabuluhan yan. Tapos sasabihin mong bawal? Ay, itong taong ito. yung Hail Mary? Yung Hail Mary? Opo. Yung Hail Mary? Yes. Ano po yun? Ulit-ulit yun. Walang kabuluhan po Bakit yun? inulit-ulit? Diba sabi nga ng Diyos, huwag niyo ulit-ulitin kasi naririndi kasi yung Diyos ang ulit-ulit. Okay lang sana yung isang sabi ng mahal na bilin, from now on, all generation shall call. Hindi. Sabi ng mahal na bilin, all generation shall call me blessed. Ibig sabihin, lahat ng mga salinlahi tatawag sa kanyang blessed. So, ibig mo sabihin, dapat paulit-ulit. Ay, all generation shall. Ibig sabihin, you are commanded to say that word, blessed art thou among women. Ay. Ibig sabihin, ikaw yung walang common sense rito. Saan mababasa sa Biblia na sambahin si Maria? Pag na may nabasa ka, talo ako. Wala naman kaming katuruan na sambahin ang mahal na birhen. Wala kaming katuruan na sambahin ang mahal na birhen. Wala po kaming katuruan na sambahin ang mahal na birhen. Parang obligado po ako magbigay sa inyo ng talata. Wala po. Sige nga, bigyan nyo nga ako ng talata. Hindi. Bigyan nyo nga ako ng turo ng Iglesia Katolika na sinasamba namin ang mahal na birhen. Sinasamba nyo. Anong dokumento ng Iglesia Katolika? Basahin natin. Hindi sa dokumento. Ginagawa niyo. Opinion ka lang puro eh. Wag kang opinion. No. Opinion lang puro yung argumento po ninyo eh. Nakikita ko kasi. Judgmental ka lang. Kung ano yung nakikita mo, sabi ng Panginoong Jesucristo, wag kang mangusga ayon lang sa nakikita mo. Ay. Wala kang ebidensya, wala kang basihan. Bakit? Dinadasalan niyo si Mama Mary. Dinadasalan niyo. Tinatawag niyo pa. Pray for us nga. Tinatawag niyo pa nga Mama si Mama Mary, di ba? Magkaiba yung nagpapatulong ng dasal at dinadasalan. Tapos, kaya nga sabi namin pray for us alam niyo, ito yung kinapangit. Alam niyo bakit mas gusto kong lumipat,
lumipat Alam niyo po bakit kayo. mas gusto kong lumipat sa ibang You are reliyon? free. Kasi nga, You are free to dinadasalan, go. To go sinasamba niyo outside si the Mama church. Mary. No, walang problema. Inuutusan niyo pa. Akalain niyo? Ano yung inuutusan? Akalain niyo? Akalain niyo yung ina niyo na sinasamba niyo, inuutusan niyo? 'Di ba inuutusan niyo si Utusan. Mama Mary, ipanalangin mo kaming makasalanan. Utos ba yan? Sinasabihan niyo si Mama Mary, ipanalangin Hindi niyo po. kaming Diyan pala makasalanan. hindi ka nakakaintindi sa salitang Tagalog eh. Ipanalangin mo. Ipinalangin mo kami. Hindi namin sinasabi na Ipanalangin ano, mo. dapat ay, ano mo po? Ipanalangin mo. Hindi po. Ipinalangin, ibig sabihin request po yan. Ay. Ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo. Iba yung inuutusan. Kami. Hindi nagpapatulong. Itong taong ito lang puro ka lang puro ka lang argumento, walang ebidensya eh. Tama. Nagpapatulong nga, di ba? Iba yung nagpapatulong at nag-uutos. Pakinggan mo nga. Ipanalangin mo kami. O pagkatapos, Ipanalangin mo kami. ayun, Inuutosan mo. Ang mali po Inuutosan yun. mo. Sino may sabi sa inyo inuutosan namin Mama yun? Mary, akalain nyo yan? Pray for us sa English. Akalain nyo yan? Utos Ina yun? ng Diyos? Tapos inuutosan nyo? Hindi po, pray for Sino us. kayo? Sino Hindi kayo po, pray para for us. utusan nyo? Tika muna. Sino Pray kayo? for us, utos yun sa inyo? Sino kayo? O sa Tagalog? Anong nakasulat? Anong nakasabi sa Tagalog? Pray for us Anong na nakasabi sa Tagalog? Ipinalangin. Ipanalangin mo kami. Yes. Ipanalangin. Ano sa Nagpapatulong Tagalog? po kami. O ipanalangin mo kami. po yan. Nagpapatulong nga. Nagpapatulong. Hindi Ipanalangin inuutosan. mo kami. Nagpapatulong. Walang sinabi na, Nagpapatulong nga, walang di ba? sinabi na, hindi. Walang sinabi na, may sinasabi ba na, tulungan mo kami. Hindi. Ipanalangin Walang mo sinasabi eh. nun. Ipanalangin mo kami. Grabe naman. Grabe naman itong taong ito. Simpleng vocabulary, hindi mo maiintindihan. Wait lang. Ay, itong taong ito, diferensyado. Wait lang. Pag Ay, sinabi ko ba delikado sa'yo po na, ito. Tika muna. wait lang, pag sinabi ko ba sa'yo na, Parang walang kabuluhan na po wait lang, itong pag sinabi argumentong mo, ito pag eh. sinabi ko ba sa'yo na, Ini-insist mo yung mali ipanalangin mo po ako. ninyo eh. ano Ano ba raw? ibig, wait Nagpapatulong. lang. Pag sinabi ko sa'yo na, ipanalangin mo ako, nagpapatulong, ipanalangin mo ako? Utos yan. Sige daw, sabihan kita, ikaw sabihan Pag may kita. mabasa po Uy, ako, pag may mabasa po, tika muna. Sir, ipanalangin Pag may mo nabasa po ako. ako na si San Pablo, sinabi niya, ipanalangin niyo ako. So, ibig sabihin, inuutosan ni San Pablo yung mga tao noon? Sige nga. Ipanalangin, anong Yes, sir? same. Saint Paul. Si San Pablo Sinabi niya mismo mismo na nagsabi, ipanalangin niyo ako. Hindi, Yes. wait lang. Wait lang. Sinabi niya mismo na, ipanalangin mo ako. Hindi, ipanalangin niyo ako. So, ibig sabihin, pag sasabihin pa lang ipanalangin mo ako, so ibig sabihin, Hindi kasi, nang-uutos ka. Di ba? Yan yung understanding po ninyo? Di ba? Oo. Pag sasabihin, ipanalangin mo ako, so ibig sabihin, inuutosan mo yon. Yun. O sige, Tama. sige, sabihan kita. Pag may mabasa Sir, po ako sa Biblia ipanalangin mo ako. na sinabi Ano ibig ng si sabihin San ko nun? Pablo na ipanalangin nyo ako, ibig sabihin, utos yun? Hindi, ano ba yung sinasabi ko? Ipanalangin mo ako. Wala na. Ngayon, Wala at na. magpakailanman. Wala itong Wait lang, pagkakaiba ni wait lang, ano. ang sinasabi, ito, Wala itong Wait lang. pagkakaiba ni Lingas at saka ni Alinton. Puro lang opinion. Puro lang opinion itong taong ito. Nakakaawa po ang tao pong ito eh. Puro lang opinion eh. Di ba? Ang dami-dami po nating hinahanap po sa Sabi mo, kanyang mga dokumento ipanalangin- pero hindi po ano eh. Ay, wag niyo i-insist kayo. yung mali po ninyo. Talo kayo. Kayo po yung talo rito. Ang dami-dami po yung butas eh. Ipanala- Ang laki-laki ng mga butas na Alam niyo yung sinasabi? Wala po eh. Ayan. Kasi nga, wala po. nakikita niyo, Wala hindi po. ako ganong kagalingan Hindi sa Bible. Hindi po. Pero, wait lang, Ang dami-dami po hindi ako mga kagalingan sa binanggit Bible. na wala sa May Biblia idea at ako, inaamin nyo natalo po kayo. mismo na ang dami-dami nyo mga sinasalita na wala sa Biblia. Wala, Dinadagdagan nyo yung nakasulat. Wala. Okay na. At least paano nga pag binabasa ko na bawal yung paulit-ulit? Puro lang. Walang kabuluhan Talo kayo, na sir. di ba? Talo kayo. Yung Talo wala kayo. pa ulit-ulit, walang kabuluhan po yun, di ba? Yan yung binasa kanina, di ba? Oh. Kaya nga, tinatanong kita, yung Our Father at Hail Mary, may kabuluhan ba yan? Sabi mo, oo, merong kabuluhan. Pagkatapos, ibig sabihin, hindi pala bawal. Ay, itong mga taong ito, diferensyado. Ang ibig sabihin, walang kabuluhan. Wala na. Ulit-ulit. Wala na.
Itong argumentong ito, Talo kayo, opinion versus Talo kayo facts. pag ganyan. Tapos ikaw pa yung magsasabi sa atin na talo, ay wala na po kayo. Okay? So maraming salamat po sa inyo, Mr. Rain. Wala na, tingnan nyo, di ba? Ang dami-dami mga dokumento inilalatag pagkatapos, ayun, puro personal interpretation, nakakaawa naman po. Ito po yung ito po ba yung yung style po ninyo ng mga tinatawag na depensor na Elisoriano? Iniintindi ang Biblia pagkatapos dinadagdagan pa? Ay, diferensyado itong mga taong ito. Diba? O, tingnan nyo, diba? Ang dami-dami ng nandito. Sinasabi, wag mo na yung patulan, ganito, ganyan. Eh, hindi, pinapatulan po natin yun. Eh, bakit po? Kasi pumapasok po sa program po natin eh. Pero again, puro lang opinion. Hinahanapan po natin ng ebidensya, hindi makapagbigay ng ebidensya. Kahit isang isang page sa Biblia, wala po eh. Wala po. Wala po. Sabi niya, mali ang ribulto. Ang Diyos na paggawa ng ribulto. So, yun, nahihirapan po siyang ma-connect po yun. So ngayon, sabi niya, walang problema sa Diyos-Diyusan. Pagkatapos sinasabi niya, yung mga ribulto ng mga Katoliko, Diyos-Diyusan po yan. Sino nasabi sa inyo? Anong dokumento sa Iglesia Katolika, Diyos-Diyusan po ito? Eh, wala. Puro opinion. Yun, tumakbo po siya doon sa Tumakbo po siya doon sa tinatawag na paulit-ulit. Ang sinabi doon, merong adjective eh. Ang sinabi ng Panginoon Kristo, walang kabuluhang paulit-ulit. Kaya nga po tinatanong natin siya. Na ito bang Our Father at saka Hail Mary, ano ba ito? May kabuluhan ba ito o wala? Sabi niya, may kabuluhan. So, ibig sabihin, hindi pala ito bawal. Kaya nga, ipinagpatuloy po natin sa verse 9. Sabi ng Panginoon, kung magdadasal kayo, ito ang idasal ninyo. So, ibig sabihin, dapat sundin natin yung sinabi ng Panginoon.